Hello, good morning mga kalabarkada. Musta kayong lahat mga idol, and welcome back again sa ating panibagong episode. So sa episode pala na to, ito yung sinasabi ko kahapon na babalik tayo ng bayan para mag-withdraw ng pera para dun sa Gcash, dahil wala nga tayong na-withdraw kahapon, no? Tapos tamang tama, sakto rin na may bill na rin pala kami ng kuryente, kaya magbabayad na rin tayo para hindi naman masayang gasolina natin, dahil ang oras natin ay 8:50 ng umaga. So pupunta tayo ng bayan, pero pag wala pala tayong ma-withdraw dun sa ang tawag dito sa bayan, sa 7-Eleven, didiretso siguro tayo ng Bulinaw mga kalabarkada na. So nagpagkasuli na pala tayo kahapon ng halagang 50 pesos, pero may natira pa rin. Kaya pang papunta sa bayan. So 9 kilometers pala yung papunta dun sa bayan, tapos bali 18 kilometers balikan. So makaka 36 na kilometers tayo sa halagang 50 lang. Grabe. So ganun katipid si Red na pula. At siya nga pala yung gamit natin, sir. So ganun katipid itong si Red na pula. Siyempre binalik natin lahat sa stock, pero naka open carb pa rin tayo, ha. Wala na kasing air cleaner ito. So open carb po tayo. Yun lang yung baon natin, open carb lang. Alright, so kita-kits tayo sa daan mga kalabarkada na. Detour. Dito tayo dadaan sa may palayan. Para maiba naman. Yung tulay pala dito yung ginagawa mga kalabarkada na. Kasi may tulay pala dito na maliit. Yun pala yung ginagawa. Sayad yung preno ng kuya. Oh no. Pero buti na lang hindi siya madulas ngayon, kasi hindi naman umulan kagabi. Okay.
Sabi na pala tayo dito sa may 7-Eleven. Sana ay may laman na, no? Para hindi na tayo magpunta ng Bulinaw. Check natin. Alright mga kalabarkada, so parang may laman naman yata. Alright mga kalabarkada na, so biyaheng Bulinaw tayo. Dahil wala tayong na-withdraw dito sa may 7-Eleven. Alright, full tank, isang daan. Ay, nakalaki pala to. Hindi mas. Ano nakalaki ito? Nakalimutan, no?
camera. Nung umalis tayo dun sa may program ng OWA, alam ko na kung yung camera, hindi pala. Kaya nung pagdating pala natin sa panel ko, tamang tama, walang masyadong tao. Kaya nakapagpahay naman tayo. Tapos pumunta tayo sa 7-Eleven na wala pa rin laman. Mamaya pa siguro yun magkakaroon ng laman. Kaya ito
Grabe ang bilis ng click na yun ah. Sinabayan talaga ako. Alright mga kalabarkada na, nandito na tayo sa bahay ng Bulinaw. Mag-withdraw lang tayo sa clip. Alright. Yun mayroon. Alright mga kalabarkada na, so mag-withdraw lang tayo sa clip. Mga kalabarkada na, nakapag-withdraw na tayo sa wakas. Dito lang pala tayo sa Bulinaw makakapag-withdraw. At pauwi na rin pala tayo mga kalabarkada. So yun lang yung pinuntahan natin dito sa Bulinaw, no? Kailangan kasi yun. Ang dami kasi yung tumutuwa ng pera dun sa bahay, mga padala. Siyempre Pilipinas kasi, kaya yung mga tao papadala para sa mga pamilya nila. Lusigas na mga kalabarkada. Gas pala tayo ng 100 pesos lang. So that's kalahating litro yung may gas natin. So kay red na pula, no? Yo, alright mga idol, no? So nandito na tayo sa bahay at sa wakas ay safe and sound tayong naka-uwi. So, napalaban na naman si red na pula sa biyahe.
Alright. At yun na mga idol na. Sa wakas nakapag-withdraw tayo. Pero doon na nga tayo nakapag-withdraw sa Bulinaw. Dahil wala dito sa bayan ng Anda. Wala pang laman ng ATM ng 7-Eleven. Yan si Mrs. Yan. Dito ka kung maliligaw ka, pumasok ka sa bahay, huwag dyan sa bintana. Hindi. Bakit? Itatakas mo sa bintana yung dalaga namin? Hindi. Ay, patay! Oh my God. Dalaga ka rin pala! Alright, mga magkakaibigan, mga kalabarkada na. So yun yung vlog natin ngayong araw, no? Na binahe natin si Red na pula na wala sa kaplano-plano. Dahil siyempre kailangan na rin kasi. Tapos yung sabi kasi kanina, ay kahapon sa akin na meron na bukas ngayong araw pero wala pa rin. So ginawa natin, wala sa plano na pumunta tayo sa Bulinaw para lang makapag-withdraw, no? So at least importante na subukan natin na ipagpagkalawang na naman natin si Red na pula. Alright. So yun lang yung vlog natin. So ingat po tayong lahat and God bless po. Ang takbo ng all stock. All stock na new breed 2011. Alright. So, nakita nyo ng takbuhan ng new breed mga idol. 2011 po. Comment na lang kayo dyan sa baba kung okay pa ba yung takbo na o wala na sa hindi na makasabay sa mga bagong model. Alright mga kalabarkada na. So see you po sa next na vlog natin. Ingat po tayong lahat and God bless po.